Hello guys, katatapos lang po ng trabaho namin. Pupunta kami ngayon ng Nesto. Let's go guys. Let's go guys, let's go. Yung ulam natin saan? Naiwan na. Hi guys. Welcome Welcome back. kami ngayon sa Nesto Hyper. Mukhang ganda na yung ano ha. Bili lang po ng Jumax. Asyara Hindi na, nipago ka na Kamsin. pangit to eh. Sanay ka. Dinner. Thank you guys. After Don't forget to subscribe. LibranFoodAndTravel. Hindi ko alam eh. Ano bang ano mo? bibili mo doon, ang Nesto ay pinagsamang lahat ng ano mga Pilipino, Nandun na. Ay, ganun? Ay, ganun. Arabic. May mga gadgets ba doon? Meron dun sir, mga speaker, Sige, sige. Ano pa? smartphone, May Vivo doon? laptop. Meron Vivo lahat. Vivo hotdog, meron doon? May Vivo hotdog, may Oppo, may kamatis. May kamatis dun pre. Dati makikita Bangos, lang. bangos. Mamaya. Punta tayo doon. Guys, nandito na tayo sa Nesto Hypermarket. Tara guys, pasok na tayo. Maghanap tayo ng mabili dito. Oh.
Indo sa aso eh. Dito na kami guys. Hello, dami. Ito na yung nabili namin guys. Thanks for watching.